Matanda na, mahina. Siyempre pag matanda ka na, parang mahina. Yung paggalaw mo, Yan, Ice. Ito? Kunin mo. Kunin mo yan. Nasaan na? Nasaan na siya? Ayun, oh. Ayun. Panalo yan, ha. Dessert naman. Sarap. Sarap. Buki. Open your eyes, pero ba't nakakanga? Hindi ako pinayagan na magbago ng shift. Kaya nagpaalam na lang ako mag-sick leave. Kaya maglalaba muna ako. Kaya naka-impake na itong mga to eh. Sama rin naman pakiramdam ko eh. Kaya mag-umpas na tayo maglaba. Mamaya, tignan natin kung magtatamang red horse tayo o ano. Kung anong pagtripan natin. Dahil pa alam ko masama yung pakiramdam ko. Natotoo naman dahil pagod na pagod ako. Pahinga muna tayo dito sa likod bahay. Tamang laba. Baka mamaya umidlip ako. Tingnan mo mga kosa. Talagang puwet na puwet yung mata ko. Ito pa isang perks. Let's go. Akan yan. Pagsilbihan mo yung hari. Oh. Dapat. Yan. Oh. Tamang ano lang. Paetix lang tayo dito. Banana graham. Para ano. Makapag-relax. Makapagpahinga. Kita ba? Sobrang bright. Kaya ko sa ano na, ice kusuin ko muna tong graham ko. 노래만 어디도 만나게 노래만 고 pero pansariling gamit kulang to. Ayun o, tapos na. Oo. Ayun o, tapos na. wait kayo Op! Barbie, ikaw muna Policy pa kayo rin ano ko. Yung tayo magsampay mga kasay kaya sleep with the boys. Tinamaan ka ng kaswerte nga naman. No? Kapag nakatulog, tapos gising na to. Diba? Love! Love! Bear hug! Ang galing naman. Love mo? Love! Love mo, love mo, love! Love! Cute! Pagtaas yung mga trip sa aso. Miss Rachel naman. Tamang papak din ng tinapay. Ako pagod na tuntok na. Siyempre tulog yung mama nila kaya hindi pwedeng ganun. Kaya ako yung magta-take over. So, ewan ko ang ginagawa niyan pero gising na yan. Siyempre naglalaro yan. At ito namang isa makain ng tinapay. Ang mama na lang ngayon tulog pa rin dahil pagod na pagod yan. Naintindihan ko naman dahil pagod din ako. Ayaw lang siya mag-rest ulit. Kasi ang pagiging nanay 24/7 ang duty niyan. Ang pagiging tatay hindi ganun. Nagising mo lang? Basta tulog mo? Sarap, akala ko mga sasabi. What a day.